check 12, 11. So let's eat. Mag-inasal. Walang sausawan. Black noodle. Nakikita niyo ba? Kimchi and shama. Ano yung mga? Baka may kamay. Eh, mga. Hindi siya alam. Wala po si Joanne. Tulog pa. Tulog pa po. Hindi namin kalinis. Okay, habang kumakain tayo. Gusto nga ako. First time po namin pagpasensyahan ko. Pero kailangan ko lang ba para na si Jicelle kasi super love yung mga maama. So dahil na kinain namin ng sili. Yan, dito kasi babad yung ano sa phone. Pagka. Ewan ko kung may manonood. Nagkakal lang kami. Yung iba pag nagmumukbang may sabi. Dapat unahan tayo. Sino makauwi siya maghugas. Balik sa Alam ba last na kain namin is 4 p.m. kagabi? Or 5? Hindi kami kumain ng gabi. Hindi na namin yung kwento kung bakit. Kasi super busog kami. So, ngayon, simula kagabi, ay kahapon, ngayon lang kami ulit kumain. Tapos, munguyas ko lang. Hanap kami ng 12 midnight. Imagine mo, natapos yung movie, ano? Alas 2. Hindi ako tulog. Sabi niya po, nakatulog dahil nagkape pa kami. Hindi. Wala yung kamukbangers namin si Jay. It's Sunday kasi, so, kailangan makapatulog ka. Siya, Joanne, natulog pa. Kulang yung rest ko. Wala ma'am. Sili ko rin. Makalit na akin, di ba? Siya ba? Ako na. Pero yung lasa niya yung kakaiba. Para siyang Chinese nga lang talaga. Chinese food yan naman. Yung lasa. Parang pag Pinoy version. Ito pa rin yung chicken. Brunch, kape. Sa kanya gata kasi. Anong gata? Siya rin. Hindi ako nagkakape. Lira lang. Kasi ang blue. Kasi nagpapalpitate ako. Kasi hindi ako nakakape. Awan ka.
Baka, ano ba? Nakakamit magmakano siya, no? Tapos unrealized, wow. Yung mga tao kumakain sa mga inasal para lang sa unrealized. Dati nagkaroon ng ano eh. No unrealized. Di ba? No unrealized. Tama ba? Nagkakaroon ba ang dapat kay Gaya? Sita. Gulay daw dapat. Pero sa Korean, di ba? More side dish. Yeah. Like this. Hindi na kami kumain kagabi. Yung kinain namin ngayon. Pang hanggang mamayang hapon na lang. Mali mo. Walang inasal pa kami. Ito lang ko sa benche. Huh? Hindi naman siya daw mama. Ano lang. Birthday niya sa 80. We're buying some ingredients. Ngayon try ko doon ang mukbang. Again, yeah. Again. Again, marami na kami. Hindi lang kami lora. Mga mukbangers, see you on 8. Miltan. Yun pa lang. So mag-set up kami na. Set up. Wala kami space. Ay, pwede tayo mag-mukbang. Wala tayong space. Nandun tayo lahat social distancing. Sabihin mo na yung plano nyo kasi guys, this morning. Niribig ko na siya. Unconsciously niya nabasa yung chat ni Ma'am Gina. Well, hindi naman na-expect yun. Nagbitiro lang talaga ako yung sabi ko, gusto ko pagising ko may pumahal. Or hindi ko na-expect since medyo may anxiety nga kami sa dahil kami rapid test on the same day. Siyempre kinakabahan kami na mag-iisip pa ba rin na, uy, birthday na ni Jicelle. Iisip namin na sana negative kami. Gano'n na lang. Pero since nagigit niya na nga, hindi masikratan. I'm sorry, Ma'am Jen. Puro pata ang giwa ko. Ni-reveal ko na yung ano. Yung cake lang naman yun. So, ang ganda ng palabas, Kuya Beth. Sobra. Panoorin natin mamaya yung ano. Yung part 2. Part 2 ba yun? Ano part ko ba? Yung may ano din. Project X, iba ba yun? Anong Project Power? Wala. Tapos yung isa project, ano nabasa ang Project X? Okay. Parang series yung Project X. Ah, okay. Wala. Gusto ko yung mga ganun palabas. Oo, like fiction and action. Yeah. I love action. Horror. Oh, I love action. I love comedy. And thriller. Ayan. Thriller and what you call that? Mystery. Gusto ko yung mga ganun. Yung magbulat ako, yung matakot ako, pero hindi horror. Magkaiba kasi yun. I like mystery but I don't like horror. But I also like thriller. Yung naghahabulan, yung mapatayin ka na. Hindi mo alam silang killer. Ay, tapos ko na yung 100. Sobrang ganda guys until the end. 5 season, 15 episodes, almost 1 hour per episode. Napakaganda. It's worth to watch. I watched it like 2 weeks lang pero sobrang ganda. Hindi pa ako tapos. Panoorin Ano pa lang ako, nasa episode 1 pa lang ako. ng season 2? Anong season? 1. Yeah, yun naman. 3 days ka. Sabi ko sa hindi ang mga panood-nood. Ewan ko bakit. Napakaganda. Sobrang ganda. As in, 5 season. Medyo bitin siya. Parang hindi siya na ano,
nakatarungan, pero maganda pa din. Ano yun? Yung satisfy ka na sa ending kahit bitin ka pa. Ganun siya kaganda. Ilang episode yung 5? No, season 5. 5 season, 15 episodes. Oh my God. So, hindi pa ako nangangalahati. It's like 15 times 5. Ganun kadaming episode. Are you done? Yep, I'm done. I'm just to drink this water. You just eat, I just have kwento. Sobrang ganda daw na 100. Panoorin ko muna ngayon is Hi Bye Mama kasi alternate ako. Korean, English, Korean, English. After ko ng Hi Bye Mama, if ever na magustuhan ko, pumunta na ako sa Grey's Anatomy. It's like 12 season. 20 years siya sa Amerika ata before or more, I don't know. Basta, it's the longest running drama or fiction din sa Amerika. Like How to Get Away with Murder, Big Bang Theory, yung mga kabantagan. Naku, ako gusto ko yun. Gusto ko yung ganun. Sobrang ganda. Dahil na pag maganda yung kwento. Yung mga, meron sa Korea mga 50 episode, ito kayo sa Korea. Hindi ko alam, sa Korean talaga, it's like max lang nila 22 eh. Max na yun ah, pero more, ang minimum nila 16, di ba? 16 per episode. So, dito max. Kung na-extend pa, kung the popular naman, nag-extend sila. Yeah. Pero, ganun lang, hindi katulad talaga ng, you know, ng US. Kasi napakaganda talaga ng storyline, napakaganda ng graphics, napakaganda ng actions, lahat, walang tapon. Super ganda. That's it. Sobrang ganda. Panalo. Kayo yung 100, papanoorin ko talaga. So, tatapusin ko siya. Kahit hindi ko Sino muna yung episode 1? Bago ako sabi na tapusin mo siya. Tapusin niya muna guys yung episode 1 kasi hindi pa siya. Guys, ito yung sa 100. Ito yung picture niya. Nakikita niya yan mamaya. Ano panood? Paano ba ito? Hindi pa rin ako tapos. Take your time. Ano mga bibilhin natin mamaya? For now, all I can think is yung pang coffee jelly. Hindi sila nakamove sa coffee jelly na ginawa ko. Super sarap. Hindi ko alam kung ba bang bibili. So that, guys, I'm almost done. Ito kasi in-order ko for ano. Hindi ko lang siya maubos ng noodles. Sige na, take your time. Hindi ko lang siya ma-anoid lang. Ito in-order ko. I have some my milk. Bundle crispy bada, sisig liempo, chicken wings, calamares. Ganyan siya. Yan. Tapos, So, ipapakita po namin sa screen yung magiging mukbang namin ulit. Sana kita nyo. hindi ko pala siya. Namaligay muna. Hindi ko pala. Hindi ko napansin. Actually, yung ilaw, wala kami ilaw dito. Nilipat lang namin yung isang ilaw. Kasi para maliwanag kami. Pero sa sunod, pag nagkaroon kami ng hindi kami ng ring light at saka mic. Diba? Yung parang mas clear yung voice natin. Mas maririnig yung boses natin. Kasi hindi kami sure kung anong boses natin narinig. Kasi baka Try pa lang mamaya kung ano ba yung narinig na. So guys, I'm done. So, that's it for today. Thank you so much for watching us eating. Thank you. Kahit wala naman pakwenta-kwenta. Mukbang. This is our first time. Try namin i-improve next time ang ating mukbang para more excitement. Tapos, comment down below. Ano yung gusto namin gawin? TikTok. TikTok challenges,